What's up sa mga preno? So, dobra, magandang umaga. So, ang episode natin ngayon ay ipapakita ko sa inyo yung mini truck natin na Suzuki Carry. So, samahan nyo ako guys. Alright. I-work around natin yung Suzuki Carry na nabili ko. So ito yung mini truck budget para sa kargahan. Made in Japan. Alright. So ayan na po. Ayan po mga pre, yung Suzuki Carry DA63T transformer 4x4 manual transmission. So ayan po mga pre, no. So kung nakikita nyo is 90% po original lahat ng parts nya at kakarating lang dito sa Pilipinas. Ayan. So meron siyang halogen lamp yung headlight niya, tapos turn signal, at dito rin isa. So ang kanyang rim is 145 R12, so steel rim, no, original Suzuki. Pati yung gulong niya lahat ay galing pa ng Japan. Then side mirror is plastic. Kung tawag nito ay sun visor. Ayan. So yung bed niya is yung wide is 4.5, then yung height niya is 6 feet. So ganyan po ang sukat niya, pero hindi ko alam yung exact na sukat talaga niya. As you can see, Suzuki Carry 4WD 350 kilograms na ang kaya niyang ikarga. Ayan po. So kung nakikita nyo lahat ng mga gas dumi, yan ay original pa ng galing Japan. So ayan po, may mating siya yung plastic para hindi no? So ayan po, gagaling lang siya ng knockdown. Ito yung tinatawag lang knockdown. So in-import yan dito sa Pilipinas. Ipinasok siya sa container. Then pagdating dito sa yarda, yan po, we-wheel nila uli, ibabalik nila yung dating posisyon niya. Kaya ho nagkakaroon ng ganyan. So ayan. So sa mga Suzuki Carry Multicab dito sa Pilipinas, lahat to ayan ay mga galing Japan. Yan ang ginagamit nila ay yung tinatawag knockdown. So ayan. So ang gawin lang natin nito mga pre, no, madali lang gawin natin ng paraan. I-retouch lang natin to. So ayan po ang Suzuki Carry na napakasimple lang na mini truck, pick up type, 4x4 manual transmission. Ayan po. Kung ikaw ay naghahanap ng budget mini truck, Suzuki Carry nang hanapin mo. Matibay pa, sulit sa budget kung pangarga lang naman ang gusto mo. Alright. So ayan mga pre, papasok tayo dito sa kanyang, papasok tayo sa loob. Ayan mga pre. So basic lang talaga ang laman niya sa loob, no.
plastic na hawakan, yung diikot na window, manual na window, yung manibela niya ay simple. Dashboard ay plastic na naka-convert na from left hand drive. Pagdating sa Pilipinas, kinonvert, ginawang left hand drive na. Ayan na po yung mga pre. So kung makikita nyo, may mga tinabas siya dyan. Yan yung mga kinonvert na ito. So ganun pa rin sa loob mga pre, no? Basic lang talaga. Meron siyang radyo na original from Japan. Meron na siyang aircon. Ayan. So yan lang pang loob niya. Typical na pang pick up na pangargahan. Ito na yon, sulit na budget. So ayan. Ayan mga pre, 4-wheel drive. At saka yung makina niya ay narito sa ilalim ng upuan. So bubuksan lang ito. So ayan mga pre, no? Pinakita ko lang yung walk around ko. Hindi ito full review ng Suzuki Carry, dahil walk around ko lang. Gusto ko lang ipakita kung paano to nakarating dito sa Pilipinas, itong Suzuki Carry 4x4 manual transmission. Ayan po. So ayan mga pre, no? Sana nagustuhan yung video ko. Alright. Pre, sana nagustuhan yung video ko. At kung nagustuhan yung video ko, mag-subscribe na kayo sa channel ko. At kita-kita tayo muli sa susunod na vlog. See ya, adios.